Ito hindi ko naman nahahabaan yung mga kwento na to dahil bahala na yung mga kaibigan ko na sana naalala pa nila ako. Meron tayong mga kaibigan na hanggang elementary lang, hanggang high school lang, hanggang college lang. Kaya kong isakripisyo yung sarili ko sa kanila. Nagka-problema, iniiwan ako sa ere, no? Hindi ko naman na sila sisisihin dahil nga iiwan at iiwan ka. Pero kung meron man nakakilala sa akin, yung mga talagang tunay, sana minsan makita ko ulit sila, no? Yung kinakaibigan pala natin, trader pala tayo patalikod. Yan, kita naman siguro tayo dyan. So malayo-layo naman tayo at naka super wide naman yung ating camera, kaya makikita nyo pa rin ako. So upo tayo dito guys. Yan, habang tayo naghihintay ng sunset. Sana nga lang naririnig nyo ako para hindi naman sayang yung aking pinunta dito at yung kakadaldal ko, no? Paano ko ba umpisahan? Actually, elementary pa lang ako. Marami na akong kaibigan. Hindi ko may tatanggi na ako ay parang naging sumbungan ng mga classmate ko, mga kaibigan ko. Kumbaga ako yung taga-advice sa lahat. Ito na, ikwento ko na to sa iilang tao. Ewan ko kung naalala pa nila, kung naalala pa ba nila ako. Nung high school naman ako, nung nag first year high school ako, dumami syempre dahil magmula first year high school hanggang fourth year high school na batch ay naging kaibigan ko halos lahat, no? Kung maalala ko, tawag sa akin ng second year high school, third year high school na mga estudyante, at lalo yung fourth year, ako yung tinatawagan, nagtatanong sa akin kung ano ba yung mga dapat gawin. Nilang problema, lalo puro love life yung mga usapan nila noon. Nakakatawa lang dahil alala na itong tanong na to, yung mga bagay na yung mga matagal na nating pinagdaanan, yung mga masasayang memory sa atin. Same time meron ding mga malulungkot na pangyayari dahil sa pagkakaibigan. Nung nag-college na ako guys, yan pala, nandyan na lahat, halos lahat na ng kaibigan nandyan na dahil nga wala tayong naging, kumbaga wala tayong nanay at tatay, wala tayong nakakausap. So syempre mas pinili natin na kaibigan na pwede natin makausap, pwede natin mapagsabihan ng problema. Pero ang problema kasi ako yung sumbungan ng problema. Malala talaga. Ito hindi ko naman nahahabaan yung mga kwento na to dahil wala na yung mga kaibigan ko na sana naalala pa nila ako. Kasi yung mga talagang naging kaibigan ko umangat na sa buhay. Meron tayong tinatawag na cycle, no? Cycle of life. So siguro meron tayong mga kaibigan na hanggang elementary lang, hanggang high school lang, hanggang college lang. Lalo yung mga katrabaho natin, yung pagiging kaibigan na masasabing yung dikit na dikit kayo pero pagdating sa dulo mawawala rin. Kung bilang kaibigan lang yung itatanong mo sa akin, kaya kong
kaya kong isakripisyo yung sarili ko sa kanila, kaya kong gawin lahat ng gusto ng kaibigan ko, kasi nga mas komportable ako sa barkada noon. Sa trabaho mahirap, yung dinala ko yung pagiging ano ko sa tao, yung pala kaibigan, lahat ng sinasabi nilang problema sa trabaho, kumbaga ako yung nag-absorb ng problema yun. Tapos sa bandang huli, pag ako na yung nagka-problema, iniiwan ako sa ere, no? Ako hindi ako nang iiwan sa ere, pero syempre trabaho, hindi ko naman na sila sisisihin dahil nga sabi ko nga sa inyo, kaya kong gawin yung mga sakripisyo, kasi iniisip ko pare-pareho kami may pamilya. Kung idadamay ko sila sa problema na aming pinasok, syempre kawawa yung kanilang mga anak na umaasa sa kanila. Napakarami kong naranasan na ganyan, na sa trabaho binigay ko lahat ng gusto or ano nila, pero at the same time ang bagsak mo talaga wala, di ba? Natiiwan ka. Pero kung meron man nakakilala sa akin, yung mga talagang tunay, sana minsan makita ko ulit sila, yung banding ganyan. Nagumpisa na itong pandemic natin, so ilang beses tayong nawalan ng trabaho, no, dahil sa pagiging palakaibigan natin, no, yung kinakaibigan pala natin, tinatraidor pala tayo patalikod. Alam niyo yung ibig kong sabihin? Pag nakarap sa'yo, akala mo tunay na kaibigan, bandang huli pala ikaw pala yung nilalaglag. Sabi nga ng isang katrabaho ko, na kahit na hindi ko na sila katrabaho, nagsasabi sa akin ng mga problema pa rin doon. Ayun, pagkawala ako doon sa isang trabaho, talagang sinadya daw, kumbaga nakaplano na, dahil nga ayaw nila sa akin, dahil nga ako yung tipo na pag nagtrabaho sa isang kumpanya or sa kung saan mang trabaho yan, binibigay ko yung 100% ko, no, na pagtatrabaho. Nalaman ko na lang na ayaw pala nila sa akin dahil nga sa mga katrabaho pala lalabas at lalabas yung mga katamaran. Ang problema dito kasi guys, yung mga katrabaho kong yan mas malalaki ang sahod, kaya sila pa yung reklamo ng reklamo. So bakit ko gagawin yung ganyang bagay? Ang late na nga ng sahod ko, no? Mabuti sana kung itataas nila yung sahod ko. Imagine nyo yun, sila pa yung nagre-reklamo sa ganung bagay na wala namang ginawa kundi tumayo, tumawa. Kumbaga hindi naman sila na pre-pressure. Ewan ko ba ang buhay, siguro ganito lang talaga yung natin sa paligid natin, na kahit na itinuturing natin silang kaibigan, hindi lahat ay tunay. Meron talaga at meron ng tumitira sa'yo patalikod. Kaya masakit yung itinuring mong kaibigan, pero ikaw din pala yung kawawa sa bandang huli. Napahaba na ata yung pagdadaldal ko, kakahintay ng sunset. Daldal natin guys, pagpasensyaan nyo na. At di ko naman na siya masyadong iniisip yung mga ganyang problema, dahil nga pamilyado na tayo. Kailangan mag-focus ka sa goal mo, dahil nga wala tayong trabaho. Dito tayo nagpo-focus sa ating pag-YouTube, which is nagpapasalamat ako dahil merong mga tao na nakikinig sa akin, merong nagko-comment, mga ganyan. May mga nag-a-advise kung ano bang dapat gawin, diba? Kaya maraming salamat. At siguro dito ko natatapusin ang lahat. Sana meron kayong naintindihan kahit na sobrang daldal ko. Pagpasensyaan nyo na. At minsan sa buhay natin kailangan natin ng ganito, yung meron kang nilalabas mo yung sama ng mga hinalakit mo, mga ganyan ba.
para gumaan lalo yung pakiramdam, diba? Ay, napahaba ata talaga tayo ng oras. So ito lang, na-share ko lang dahil nga tayo ay laging nagtatanong sa ating mga viewers, diba? Ngayon, kung meron silang tanong sa akin, comment down below na lang guys. At huwag kalimutang i-hit ang notification bell para mas updated kayo sa aking next video. Alright? So comment down below kung meron kayong tanong at ating sasagutin. So maraming salamat. At Slab Moto here, lagi nagsasabi na panibagong buhay, panibagong pag-asa. Stay safe, stay healthy. Yan. And God bless. Yee! Paalam!